Today we're gonna explore ang Discovered Cave dito lang sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. Ang Adjangao Cave. Ang Adjangao Cave ay matatagpuan sa pinakahuli at pinakadulong barangay ng San Jose, Camarines Sur. Ang kuwebang ito ay makikita sa malawak at masukal na kagubatan ng Adjangao. Sino ba mag-aakala na sa likod ng malawak na karagatan ng lugar na ito ay may matatagpuan palang malaking kuweba na hanggang sa ngayon ay bibihira lang puntahan ng mga turista. Sa unang tingin ng kuwebang ito ay akalain mo maliit lamang dahil sa makipot na bungad nito, ngunit sa loob ng natagong yaman na ito ay makikita natin ang nagsisigandahan at nagsisilakiang mga rock formation gaya ng stalactites at stalagmites, mga hayop gaya ng nagsidamihan mga paniki, balinsayaw at kakaibang itsura ng mga gagamba. Alright, so nandito na kami ngayon sa Barangay Adjangao. Dito lang matagpuan sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. Ito yung pinakahuling barangay ng San Jose. So napakalayo lang talaga. Kasi dito kami dumaan sa may parting Lagunoy, Presentasyon. And then, ito ng barangay na kinakatuyuan ko. Bago kami pumunta sa kuweba ay dumiretso muna kami sa kapitanan ng barangay na ito para magpaalam at para magbakasakali na masamahan kami papunta sa lokasyon. At matapos nga na pag-uusap, hindi na rin kami nagsayang pa ng oras kaya pinuntahan agad namin ang kuweba sa lugar na ito. Alright, so papunta na kami sa isang kuweba dito sa Barangay Adjangao. Dito lang matagpuan sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. So ito yung undiscovered cave dito na pwede o maging posibleng tourist spot or tourist destination sa bahay na ito. Kaya ikutin natin to at tutuklasin natin tong lugar na to. So lalo na itong kuwebang sinasabi dito. At kung kakayanin naman natin, pupuntahan pa natin yung falls dito na sinasabi daw nila na napaganda. So ayun, let's go! Nang dumating kami sa lokasyon, halos tirik na tirik ang araw. Pero dahil sa nagtataas sa mga puno at halaman, halos hindi mo rin ramdam ang init na dulot nito. Alright, the moment ay nandito na kami sa lokasyon kung saan papunta sa Adjangao Cave. So ito yung undiscovered cave dito na posibleng maging tourist spot na din ng barangay na to. So dito yung matagpuan sa bayan ng San Jose, Camarines Sur. So kung makikita nyo ito yung dinadaanan namin, no? So kasama namin si Kapitana. Syempre pagpapasok ka ng kuweba, kailangan mong solar light. Kasi wala akong dalang flashlight. Kaya ito yun, no? So kung makikita yung daan, no? Masukal, oh. Mataas ang punong kahoy, mga halaman dito. So 10 to 15 minutes ang lakad papunta sa kuwebang ito. Alright, and then after nito, kung sakaling kayanin pa ng oras, pupunta pa kami sa sinasabing Star Falls dito sa lugar na to. Hindi ganoon kadali umakyat papunta sa kuwebang ito dahil sa naglalakihan mga bato, madulas na daan, nagtutumbahan mga punong kahoy at dahil na rin sa matarik na daan. So merong isang assault dito. So ibig sabihin ng isang assault, isang mahirap na daan papunta sa kuweba. Parang bumabalik yung alaala nang tumataas kami sa Monte Sarog. Pero after nito, nasa kuweba na kayo. So ingat lang pag kayo pupunta dito kasi unang-una, madulas ang daan, madulas yung mga bato. Ito ba yun? Ha? Oh, diretso lang. Diretso pa? So kung makikita nyo itong paligid namin, galing kami doon sa baba. Naamoy mo na yung ano? Oh, naamoy ko na yung Ano ng paniki? ano ng paniki. Mga tae, tapos ihi. Alam mo yung isa sa masalimuot na pagdadaanan mo sa kuweba, yung tae at ihi ng paniki. Syempre madilim ang kuweba. Yun ang tinitirahan nila. So ito yung pinagdadaanan namin dito. Taas. So ito, dulas ng daan.
Ingat kayo pag pupunta kayo dito. So almost 10 to 15 minutes ang lalakarin nyo papunta sa lugar na to. Ingat-ingat lang kasi dahil kagubatan to, baka may maapakan kayo na ahas. Kaya kayong mga nanonood, sigurado kung mahilig kayo sa mga ganitong adventure, puntahan niya to. Ganda dito. Yun na. Nang naabot namin ang bungad ng kuwebang ito, dito ko nakita ang nagagandang rock formation. Naglalaki ang punong kahoy gaya ng balete at ang nakalaylay ng mga ugat nito na siguradong mamangha kayo pag nakita nyo to aktwal. So ito na tayo sa bungad ng kuweba. So kung makikita nyo, napakadilim. Kaya pag pupunta kayo dito, kailangan nyo ng solar light, flashlight or headlight para mas makita nyo yung loob. So kung makikita nyo yung rock formation dito, pakapasok mo lamang dito sa kuwebang ito. Napakaganda. So napakadilim. Ito yung mga bato na dadaan nyo dito. Kailangan nyo magdoble ingat kasi sobrang dulas. Dahil sa tubig, kasi tag-ulan na. Kaya itong mga bato dito na nadaanan nyo, ito yung pwedeng maging rason madisgrasya kayo kasi sobrang dulas. Ito yun, oh. Tignan yung rock formation. Sobrang dilim. Habang papasok ako sa bungad ng kuweba, kailangan ko magdoble ingat dahil sa isang pagkakamali ko lang, malalim na butas ang naghihintay sa hanggang akin. doon yan sa may dulo. So, ano ito, boss? Butas yan. Butas? So, may napakalaking butas dyan sa may bandang kaliwa ko. Ito yun. So, isipin mo, kuweba na malapit sa karagatan. Ilang taon na kayo ito, boss? Kuwebang ito. Maganda yata, di pa kami pinanganak. Di pa kayo pinanganak? Oo. So, ang ganda ng rock formation dito. So, dito may ano na siya, hagdan na papunta sa taas. Pero maliit lang to, boss, no? Medyo pagdating doon sa gitna, medyo may kalaki-lakihan. So, kung matandaan nyo, meron akong vlog na pinasok ko yung ikasampung pinakamalaking kuweba dito sa Pilipinas. Yun po yung sa Libmanan. Ayun, napakalaki talaga. Tapos grabe na nilakad namin doon, halos 1 oras. Pero ito, ang laki ng kuwebang ito. Siguro, lalakarin mo lang to for almost 5 to 10 minutes. Ito yun, tingnan mo rock formation dito. Ito, boss, undiscovered pa to, no? Hindi pa siya na-discover ng tao. O may mga pumupunta na rin dito. Marami nang pumupunta dito, mga Amerikano. Discover naman nila. Pero, hindi pa siya, boss, ino-open for public. Hindi pa. Ito, kita niyo yung rock formation, oh. Ganda. Tapos, alam niyo, sobrang lamig na naranasan namin dito. So, yung mga paniki. Ayan, oh. Dami. Yun, oh, dito na sila nanirahan, no? Habang palayo ako ng palayo, parami na rin ang mga paniki lumilipad sa loob. So, lalo dito, pagdating na sa dulo, napakaganda ng rock formation. Yun, oh, halos gisiliparan yung paniki. Daming paniki, oh. Makikita niyo dito sa lugar na to, isang napakagandang kuweba. Yun, oh. So grabe tong lugar na to. Isa to sa
Napakagandang lugar na pinuntahan ko dito sa Camarines Sur. Ito yun, oh. So ganito lang siya kalaki. Di lang natin alam kung tinirang ba to ng mga sundalo noong World War II. Kasi kadalasan sa mga kuweba na napupuntahan namin, nagsilbi siyang tahanan o bahay during World War II. Okay, yun mo yun. Buhay na buhay ang bato dito. Tapos meron pa doon. Diyan boss, meron pa. Kasi ang dami ng paniking lumilipad dyan, no? Ha? Ang lawak ng kebang ito. Tapos ito yung makikita nyong rock formation sa gitna ng dulo. Ito. So actually pwede kayo ditong manirahan kung wala kayong bahay. Kasi unang-una, yung temperature dito malamig. Malamig dito sa lugar na to. Ito, meron pa dito. Pwede pa akyatin yan. Kaso problema nga dito, ang daming paniki. Ayan. So taas pa to. Ito yan, no? Ganda. So, problema lang dito. Siguro ang daming lokal nagtatambay dito, halos vandalism, nag-uukit ng pangalan. So dapat sa mga ganitong uri ng kalikasan, kailangan alagaan, i-preserve. Meron pa po dyan? So meron pa dito sa lugar na to. Ito, meron pa dito. Papapawak na tol. So tanggalin natin tong bag ko kasi ito yung isa sa mahirap na dala ko ngayon. Lalo na pagpapasok ka sa may sikip. Dilim. Walang ilaw. So meron pa dito, oh, dilim. Tol, ilaw tol. Kailangan ilaw dito. So kailangan natin dito ng ilaw. So papasokin natin dito. Kasya naman ang tao. So ito yun, oh. So, tatagilid kayo. Laki dito. Tayo. Yan. So may mga panikilangan tagang lilipad dito. Daming paniki, oh. Manang din eh, mga panig din. Daming paniki sa taas, oh. Lawak. Masyado talaga na-explore, no? Hindi pa pwede masyado na pupunta ng mga turista, no? Grabe, rock formation dito. Ang ganda, oh. Grabe, laki. Daming paniki, oh. Ayun, ang dami. Ang dami doon. Dami, nagsiliparan na, oh. Sabagay, hindi naman nalapit pag maliwanag, ano? Yan. So, galing tayo sa maliit na bukas. Tignan nyo naman ang itsura sa loob. Laki. Kung anong liit ng daanan yun, ang laki sa loob. Ang laki. Ang taas. Ang daming paniki. Kita niyo ba yung mga paniking yan? Dami dito pang paniki. Ito, narinig niyo ba yung ano? Yung mga pakpak ng paniki. Sobrang dami nila. Halos yung tunog ng paglipad nila, rinig na rinig dito sa baba. Kala ko ang liit lang. Dilim mo, wala ka dito makikita. Kung wala kang ilaw, wala ka dito makikita sa loob na to. Daanan pero ang laki sa loob. Grabe. Laki dito sa loob, tol. Grabe, solid. First time namin pumunta dito sa lugar na to. Pero ang ganda.
Grabe yung paniki, oh. Hindi na kasi kita masyado dito kasi malayo na yan. Flashlight natin, flashlight. Grabe dito. No, flash na natin. Walang charge. Ayun, no? Tingnan mo yung pinaka-flashlight, no? Paniki yun, no? Ito yung rock formation dito. So, hindi namin alam kung halos ilang metro na ba nalakad natin? Baka nasa 200. Ayun na kami. Dito, pero ang ganda. Ito yung tubig na gawa ng kuweba. Kaya kung makikita nyo, medyo moist yung dinadaan namin dito. Grabe yung pagaspas ng pakpak nila, oh. Grabe. So nandito kami sa kabilang side ng kuwebang ito. So actually kung makikita nyo nasa likod ko, may access na siya palabas. Pero hindi po ito yung pinasukan namin kanina. So pwede kayong dumaan dito kasi ang problema lang, medyo malayo pa siya tapos nadaan kayo ng bukid. Kaya kinakailangan nyo bumalik doon sa pinakaunang daan para mas malapit lang papunta sa may highway ng Adjangao. So medyo malayo nga talaga to. Ito yun, no? Meron ditong daan sa baba. Ayan, no? Meron naman daan dito sa taas. So, kailangan nyo talaga bumalik para mas hindi kayo mahirapan palabas dito sa kuwebang ito. Ano man yaman ng kalikasan ang naiwan dito sa ating mundo, sana pangalagaan at protektahan natin ito. Dahil sa parang ito, may ibsan ang trahedya sa ating komunidad dulot ng malaking kalamidad.